Sige, mamaya. Dito. Sakit ang ulo. At nidulag. Ano ito? Nag-live na ito. Hmm. Puntay. Nandun po ako. Chacha Kulduray, hello. Hello, Juan o may ugayon. Good evening. Nag-ano pa ako, nag-load pa ako ng wifi ko. Isa ko cellphone, naka-ano, charge pa. Kumusta naman kayo? Ano ko? Uumpisa pa lang ako eh. Hindi pa nga ako nag ano. Kabababa lang namin. Parang walang pa. Saglit lang guys. Mute ko muna.
Naghilamos ako. Nandiyan si Chacha Kulduro. Juan, may ugayon. Meron ka ng jacket. Tamsak, sabi ni Chacha Kulduro. Thank you, thank you. Basta yung buhok ko, naghilas ako. Init. Ay. Antok na ako ah. Umpisa pa lang ako, inaantok na ako. Tamsak, sabi ni Chacha Kulduroy. Salamat sa tamsak, Chacha Kulduroy. Naantok na ako. Ayan, naantok talaga ako. Nung oras na dyan, Chacha Kulduroy. Alas 4 na ba ng hapon? Tinatawag na ako ng aso. Nandun kasi ako nandun sila sa kwarto eh. Dito ako sa kusina.
Pwede sigurong ano lang, no? 30 minutes lang yung LS. Chacha Kulduroy. Ano yung mukha ko?
Dudong pugak, tusok na. Salamat sa tusok. Nag-ano lang ako ng aking harang. Nunood. Salamat sa paharang, Dudong pugak. Naantok na ako eh. Pwede siguro 30 minutes lang, no? Ano ba yun? Ko, nangagat. Dudong pugak. Sa ino ba? Naantok na ako. Naantok na ako. GL Channel. Hello, Jim Sikat. Kumusta, kumusta? Kumusta na GL Channel? Ano yan? Tamsak sa GL Channel. Salamat sa tamsak. Naantok na ako. Di ko mapigilan yung mata ko. Nasaan ka ngayon, GL Channel? Nandito ka na ba sa Pinas? Haba ng harang, sabi ni Dodong Pugak. Salamat sa paharang. Nasa Japan ka pa rin. Kumusta naman ang Japan ngayon? Malamig pa rin pa. Diyan ba yung pamilya mo sa Japan?
Sarap siguro dyan, malamig. Pag ganitong summer, medyo okay din naman. Di masyado masilan. Dito ano na, summer na, mainit na. Ang Japan ba ay hindi katulad ng Singapore na masyadong mahigpit. Nandyan si si Sir Channel sa Japan. Hindi ko lang alam kung saan sila. Tapos si Kid Bautista nandyan din. BG lang si GL Channel. Minute. Hindi pala nakatapat sa akin electric. Si Kid Bautista nandyan sa Japan. At si Sir Channel. Hindi ko lang alam, nasa Ohio yata sila. Ohio o Tokyo. Si Sir Channel, doon ako vlogger din siya. Nung ako'y nag-uumpisa pa lang, doon ako nagpupunta sa kanya hanggang dumami yung aking subscriber. Vlogger din siya mo, malaki na yung bahay niya. Pero parang hindi ko yata na nag-i-LS na ngayon. Parang busy siguro yun sa trabaho na. Hindi ko na kasi na yung LS niya eh. Hindi na nag-notification sa akin. Baka nagkaroon na siya ng trabaho na medyo maganda. Si Kid Bautista naman, nandyan din. Hindi ko lang alam saan yun sila. Parang Ohio. Sa Ohio, Japan. Naririnig nyo yung may maingay. Yung yun eh, yung freezer sa likod ko. Maingay. Naantok na ako eh. Nag-i-LS ka pa ba? GL Channel? Mura bang bilihin dyan sa Japan? Busy sa work ba? Salamat, GL Channel. Sa patambay mo. Naantok kasi ako eh. Dodong puga, kanatay ko. Tambay. Tambay pa. Salamat sa tambay.
Nagluluha yung mata ko. Oh, naantok na ako. Harang muna, sabi ni Dodong. Salamat sa paharang. Naantok na ako. Aga kasi nagigising eh. Wala akong makita. Mag-ano pa ako, gagawa pa ako ng thumbnail habang ako'y nandoon sa aking higaan. Dudong po yung thumbnail mo ba nilagay mo? Hindi mo nilagyan ng thumbnail yung ano mo? Grabe. Nasunog yung balat ko kanina doon sa araw. Tok na ako. Manal.
Haba ng harang naman. Ilang minuto ang harang. Saglit lang, inom lang akong tubig. Skip mo na yan kung mahabang harang. Ayan, atok na ako. Para di kong antukin.
Delphin ay Dudong Pugak. Hanggang dito lang ako, 40 minutes. Antok na talaga ako. Hindi ko na kaya. Antok. Dudong Pugak at JL Channel at si Chacha Coldoroy. Salamat ni Ugayon. Salamat sa inyo. Hanggang dito na lang ako. Antok na talaga ako. Hindi ko na kaya. Okay na tong 40 minutes. Bye-bye na sa inyo. JL Channel. Thank you. Bye. Ano lang to, update lang. Naantok na ako eh.